I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Day 3. Sakay si tatay. Ha. Ang kitang aso nyo ah. Nag-vlog ako eh. May nuno pala no. Nuno sa punso. Walang butas yan, tay? Wala naman. Kasi kung may butas yan, meron yung sa loob. Siguro. Lapit-lapit ng damo eh, no? Oo. Tibig sa bating hindi mo pag-abukas eh. Lalim eh. Opo. Init, no? Init. Nasa ako to eh. Nakakaputol lang makita paano. Ah. Kailan kaya mayari ito? Nasa iyo yan, tay. Init eh. Oo nga. Pero ang bilis ah. Ito mo oh. Ito na lang yung bali, tsaka yung konti doon. Matalas yung itak niya. Matalas yung itak ni tatay. Ang purol-purol ng itak mo, hindi mo kaputol yan eh. Oo. Matalas yung itak niyo. Oh. Ano kasi ito tayo? Ano kasi puno ito? Alagaw. Alagaw, oo. Di ba yung talbos ito inahalo sa ano? Sa isda, sa bango, sa pagka nagbaluto yun, yung sigang ba yun? Ano kasing tawag doon? Tawag sa amin, inunan ba? Malikabok naman doon damo to. Kung may kalabaw, kakainin ng kalabaw yan. No? Kapag ganun ka magulang na. Hindi na. Matigas na kasi, no? Parang magalas na sa ano nila. Lalamunan. Sulit niya. Kita na yung bahay ni Parang Delphin. Ayun, yung puti. Grabe lang yung tinambak nila dyan mga ano. Lahat ng damo nila dyan, tinatambak. Basura dyan. Basura. Diyan din nila tinatambak. Natapon lang.
Ay, may mga ano na nga po. Sa bakod yung pampers na kasabit ayun. Alos doon, doon yung grabe. Diba? Plastic mga tapon na. Oo. May mga takla pa na naka Ba? labas plastic. Plastic? Ba't sinabawalan si Arjan? Ewan ko. Hanggang dito mayroon pa gani. Baho pa doon. Pagka tamaan ng itaka, wasak. Ah. Wala CR. Alam ko lahat ng bahay dyan may CR. Grabe naman yan. Di ba sila nahihiya? Wala si Tatay Lando. Hindi ko alam kung nasaan siya. Ngayon. Pero ayan ang natrabaho dyan. Yan, tabi-tabi pununo. Tabi-tabi pununo. Yan, day 5. Bale itong nagawa niya na to. Ito yung trabaho niya kahapon. Yan yung natapos niya kahapon. So today, hindi kasi kami nakita. Wala siya rito. Hindi ko ngayon alam kung ano na yung natrabaho niya today. Yan, may isang Bilya Catalina. Uy! Pasabog! Yan yung sinasabi ni Tatay Lalo. Yan yung mga tsura. Yan. Parang ito natabas lang kanina to. Yung mga yan. Kaya maaring ito yung natrabaho niya kanina umaga. Yan. Kasi sariwa pa yun. Sariwa pa to. Oo. Ito yung nagawa ni Tatay Lando kanina.
natin yung mga alaga ni Tatay Sando. Relax lang kayo. Bati-bati tayo.